So yan lang po ang gagamitin natin sa pag-sound test. Itong DVD player namin ay gagamitin natin sa pag-sound test nitong microphone. At itong cellphone na naman ay ito po ay gagamitin natin sa pag-sound test sa music. Hey, sound test. Hey, hello. Sound test. Mic 1, mic 2. Hey. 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 So ngayon i-sound test po natin ang music. So what's up mga brad, hindi pa namin ipagpatuloy itong sound test nitong dalawang D12 mid-high bullet ay ipapakita po muna namin sa inyo yung mga connection nitong aming setup ngayon. Shout out po sa iyo Mr. Customer na taga Tanhay ng Negros. Ito si Mr. Customer mga brad ay pangalawang order na po to niya dito sa atin. Naka-order na po to siya sa atin noon ng dalawang MCB D15. At ngayon nagdagdag po siya ng dalawang D12 mid-high bullet. So ayan sir. So baka makakita ka sa video ito. So dito ka lang dito lang yung gumagana na terminal, yung sa itaas. Yung sa baba preparasyon lang po to kung sakali mag 3-way sit up po kayo sir. Kasi yung connection na to ay nakaparallel lang po sa speaker at saka Twitter. Basta speaker pang-iskutan, dito ka na sa MCC Cebu Boxmaker. So ngayon, sa hindi pa namin ipapadala sa kanya, ay isa-sound test po natin muna para malaman po natin kung ano po ang kinalalabasan sa tunog nito. So yan lang po ang gagamitin natin sa pag-sound test. Itong DVD player namin ay gagamitin natin sa pag-sound test nitong microphone. At itong cellphone na naman ay ito po ay gagamitin natin sa pag-sound test sa Music. Sound test. Hey, hello. Sound test. Mic 1, mic 2. Hey. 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 Sound. Sound check. Hey. Sound. Sound check. Hey. Sound. Sound check. Hey. Sound check. Oh yeah. Kailan ba sa akin ay darating? Tulad mo na para sa akin sa habang buhay ay aking iibigin. At ito po ang kaniyang in-order dito sa atin, dalawang D12 mid-high bullet. Ito si Mr. Cedric Lopez Minosa mga brad, balik-balik order na po to siya sa atin. Nakakuha na po to siya sa atin noong ng dalawang MCB D15. At ito po ang kaniyang unang order dito sa atin mga brad, dalawang MCB D15. At yun po ang time na ikinarga na po namin sa series patungo ng Tanhay Negros. At ito pong pangalawa naming shipment para po kay Mr. Cedric Lopez Minosa ng Tanhay ng Negros. Itong in-order niya sa atin na dalawang D12 mid-high bullet. Baya Bacolod po, patungo ng Mabinay or Tanhay. At
At ito naman si Mr. Bong Itang ng Nabal Biliran, mga brad. Bali, pangatlong order na po to niya sa atin ngayon. Una po niyang order dito sa atin ay yung D12 Mid-High Turbo. Ayan po ang D12 Mid-High Turbo na una niyang order dito sa atin, mga brad. At mga ilang araw or ilang hindi po naabutan ng isang buwan, ay nag-order po siya agad sa atin ng dalawang D12 Mid-High Bullet. Ayan po ang pangalawa niyang order dito sa atin, yung D12 Mid-High Bullet. Ayan po ang pangalawa niyang order dito sa atin, mga brad. Ikinarga ko lang sa motor patungo ng North Bus Terminal kasi dalawang box lang naman to at D12 lang naman to, walang laman po. Yan po ang pangalawa niyang order dito sa atin. At pangatlo, ngayong D18 na naman, 3 box. So sa iyo, Mr. Bong Itang ng Nabal Biliran, maraming salamat sir at big shout out po sa inyo.